Philippians 3:15 to 17. Okay? If you have found it, say aloud, Amen. All right. I'm going to speak to you today on the 3 vital things to renew as we move forward. Philippians chapter 3, starting in verse number 13 to 15, all together in the Ilocano, read. Kakabsat, jak ibilang tibagik anagunudakon. Ngem daytoy maysa ti aramidek. Idinto alipatak dagiti malikudan. Kamakamek dagiti banbanag amasangwanan. Agtarayak asipipinget ngagturong ti pagpatinggaan. Maipuon iti gungguna tinatanok a panangawis ti Dios gapu ken Kristo Jesus. Datayong arod amin anatainganen. Addaan tayo kuma ti kastoy a panunot. Ket no mapanunot yu ti maisupadi daytoy. Ti Dios lawagan nanto kada kayo. The title of our message is The 3 Vital Things to Renew as we move forward. We have no choice but to move forward. We have no time to go backward. The only way is to move forward. Time passes, and we cannot afford to waste the time God gave to us. It's a gift from God. And I pray that I could be able to encourage and challenge you today to not waste your time. So, as we go forward, here are the things that we need to renew. Dear Lord, I pray that you will enable and empower your servant this morning as I share the anniversary message, not only for HBBC Lawag, but for HBBC as a whole. Tulungan mo kami, Panginoon, that we would renew these things as we go forward. In Jesus' name we pray, Amen. You may be seated now. Now, pinili ko po yung salitang renew because lahat ng mga bagay ay dapat ma-renew. Yung sasakyan mo, pag hindi mo na-renew, ay hindi yan pwedeng tumakbo sa kalsada. Sa marriage, vows must be renewed. As a church, as Christians, ito pong ating pagpapatuloy sa paglilingkod sa Panginoon, we need to renew. Now, the word renew is a proactive act. Bawat isa sa atin ay matuto dapat maging proactive. Hindi ho pwede na we face tomorrow and the next week unprepared. We must be proactive. Everybody say the word proactive. It is a proactive act to prevent loss or damage. The Lord had blessed us. And if you are going to continue, move forward with these blessings, we need to renew these things to prevent loss or damage. We cannot afford new things, or we cannot afford moving forward na yung mga bagay na binigay ng Panginoon sa atin ay hindi fit para sa mga hinaharap. For example, itong ating mga computers na ginagamit, they cost more or less 1.5 million pesos. And as we continue to use them every week, Wednesday night and Sunday, our staff renew those computers periodically. Nire-reset yan, restart, and make sure they are properly maintained.
That's why, pag may mga pastors and churches who come to observe and learn, paano natin ginagawa itong ating online? The first thing I tell them is not, how much is your money? The first thing I ask them is, do you have people to maintain it? Sapagkat pag bumili ka ng gadget, hello, worth 1.5 million pesos, only to be neglected, only to be destroyed, nag-aksaya ka ng 1.5 million, at yung goal mo in buying 1.5 million ay hindi mo maabot. Are you with me? So, as a church, as we continue to move forward, we need to learn to renew. Now, the first thing that we need to renew is this. As we move forward, we need to have a renewed vision. Renewed vision. Nung sinabi ni Apostol Pablo, dito sa ating binasa, I press toward the mark. Everybody say that with me. One more time. Agtarayak nga sipipinget nga agturong iti pagpatinggaan. When he said, I press toward a mark, meron po siyang tinitignan. He was looking into something. And as a church, I would like for us to see something. If you are to move forward, hindi po ang church you just come every Sunday and attend the service. The church is God's family in charge of God's business on earth. Ulitin ko yung aking sinabi. The church is God's family. Say that with me. In charge of God's business on earth. Ayon. Therefore, the church is not just a place na we come every Sunday and Wednesday night. Tayo po ay movement. We do the work of God. So, for the HBBC Lawag, you are now 9 years. You look forward to the next 9 years, and as we continue as a church, we need to renew our vision. May nakita si Pablo na hindi nakita ng iba. And that's what the vision is. As HBBC, we need to see a future that others cannot see. Kaya kayong mga members, ito ay nakikita ng pastor, and if you are a member, you need to pray and say, God, help me to see the vision of my pastor. Sapagkat, kung ano ang nakikita mo, yun ang magiging action mo. Yun ang magiging direction mo. Yun ang mag-establish ng priorities ng buhay mo. That's what a vision is. Now, as HBBC, today, by the grace of God, we have about 17 churches and works around the world. For the past 2 or 3 years, the Lord allowed us na makapagpatayo ng ating mga buildings to start and plant churches. Malayo na, pero malayo pa. Now, malaki ang HBBC. Amen? Pero ang dapat makita natin, we are talking about vision. Malaki ang ating opportunity. Okay. For example, in Lawag City alone,
The total population is 115,000. Hello? Kayong mga members dyan sa Lawag, you cannot go forward as HBBC na hindi nyo nakikita ang 115,000 population. Kung ikaw ay member at ang nasa isip mo lang about the church is to go and attend Sundays and Wednesday night, we fail as a church before God. I want you all members in Lawag to see that if you are averaging 50, 60 in attendance every Sunday, you're happy. But folks, there is 115,000 population in Lawag City alone. What is 50 people to 115,000 people in Lawag City? Ang punto ay ito. Kung tayo ay aabot ng 10th year anniversary, 20th year anniversary, lilipas ang dekada, ang aking tanong ay ito, ganyan pa rin ba kayo? And let me also pose that question to each and every one of you. After 5 years, ganyan pa rin ba kayo? Hello. Many of you members have been here 10 years, 20 years. Mula noon hanggang ngayon, ganyan ka pa rin. Bakit? Because you move forward. Time has passed, but you did not have a vision for your life. Awan man lat planong para ta Christian life mo. Kaya ganyan ka pa rin. Are you with me? So, HBBC Lawag, in the next 5 years, I want you to listen prayerfully. Ganyan pa rin ba ang HBBC Lawag? Kung ang Diyos ang ating tatanungin, I believe HBBC Lawag will not be the same after 5 years. After 10 years. So, each of you members dyan sa Lawag must see this vision. 115,000 in population. Kahit man lang ang inyong maakay sa Panginoon at idagdag ng Panginoon sa ating church sa Lawag ay 10 kada taon. Imagine if you win souls, you follow up, you have your friends, loved ones, communities, and schools. Kung lahat kayong mga miyembro, gagawin nyo ang inyong trabaho bilang Kristiyano, God will bless and God will add at least 10 members every year. In the next 5 years, that is an additional of 50 members. That is why you do not let time pass without a vision. And there are many reasons why people do not have vision. Sasabihin ko sa inyo, ang Kristiyano at ang church na walang vision ay namamatay. You have to understand, vision ignites. Kung bakit maraming mga Kristiyano agpapatay, agkukurot, agmamayo iti church, gaputaawan vision na kakabsat. Are you listening? What are you seeing? Now, dito sa Bacara, the total population in Bacara is about
35,000. Manut barangay tayo di Bakara? Ha? 43. 35,000 population in Bakara. We have 43 barangays. Now, as we move forward, mga kapatid, ang dapat prayer at ang dapat desire natin is we look forward na kahit man lang sa bawat isang barangay ay may isang pamilya na miyembro sa HBBC. Is that possible? Sino ang taga-barangay 1? Wala. Dapat may member tayo na taga-barangay 1. Barangay 2? Wala. Barangay 3? Okay, meron na tayo. 4. Barangay 4? Good. Barangay 5? Barangay 6? Oh, wala tayong barangay 6. 7. Barangay 8. Oh, may isa. 9. Wala tayong barangay 9. 10. May isa. Family. 11. Wala tayong barangay 11. 12. Barangay 13. Barangay 14. Oh. 15. Okay, may 15 tayo? Meron. 16. 17. Good. 18. 19. Ano ta 19? Nambaran, Tambidaw, 20. Okay, meron. 21. 22. Meron. 23. 24. Good. Makupit. 25. Okay. Ano kayon? Tuburan. 26. Oh, habang nagbibilang ako, kayong mga ibang churches natin, ha? Tignan nyo, ilang barangay ang wala tayong HBBC? 29. Ay, ano yung last ko kanina? Oh, 27. Okay. Ano kayo? Duripes, 28. 29. Wala. Pascal yan, 30. Wala rin, 31. Okay. Ano kayo? Ha? Libong, 32. Yan ang pinakamarami, 32. 33. Okay, Kabulalaan, 34. 35. Oh, 36. 37. 38. 39. Pasyukan. Oh, 40. Ayun, Buyon. May Buyon tayo. 41. Ano ang 41? Ha? Ay, awanan. So, 40 lang tayo. Oh, 42. Wala na. Okay. May A and B pa yan. Now listen. In my count, there are at least 10 barangays na walang HBBC. Ano ang gagawin natin? Ano? Hello? Hahayan na lang ba natin? Lilipas ang panahon. Worship tayo rito. Service tayo. Ganito lang. As we move forward, we need to renew a vision. God is showing us, mga kapatid, naniniwala ako, nga adda intuding ti Apo, nga para ti church tayo, ti kada barangay. Meron. At dapat yung makita yan. Ganon din sa Lawag. Vintar, gumising kayo. Sarat, gising. Dingras, gising. Pasukin, gumising. Lawag City, gumising. Renewed vision. It's good to come to church.
But we have 35,000 in Bacara to reach. Renew your vision. In Pasukin, we have 30,000 in population. Oh, yung mga taga-Pasukin, pakita mo nga. Tapos, kakaisuna, nga da pamilya, kadayta nga barangay, unfaithful pa eh. Inconsistent pa. Kakaisuna. Kung sana man lang, ikaw na lang yung nandyan sa barangay. Ikaw ang representative ng Panginoon. At dala mo ang HBBC sa barangay mo. Sana man lang maging faithful ka sa Panginoon. Ang aking challenge sa inyo, magdala kayo ng gospel tracts mamaya. Lahat ng mga kapitbahay nyo, bigyan nyo lahat ng gospel tracts. Amen. Claveria. Pakita mo yung Claveria. We have 32,000 in population sa Claveria. Oh, biruin mo yan. That's a municipality. 32,000. Ilan ang members natin doon? So ang punto rito, bilang mga Kristiyano, mga kapatid, ayusin natin ang ating mata, tinitignan. We cannot move forward na ang tinitignan natin mga Kristiyano ay ang mundo, ang mga material lamang, ang mga earthly things, personal agenda, puro sarili. We will fail God kung ganon ang ating attitude at espiritu sa pagpapatuloy natin sa buhay na ito. Life is very short. Gusto kong ipaalala sa inyo, baka mamatay ka na bukas. Baka ito na ang huling taon mo sa mundong ito. And you never know. So as Christians, let's work together. Let's renew our vision. Vision means sirmata. Jay makita tayo. Hello. Oh. Ilocos Norte has 21 municipalities and 2 cities. 21 municipalities. Ilan ang Baptist sa bawat munisipyo? May isa, may dalawa, may tatlo. Nag-aaway-away pa yung mga Baptist. Sasabihin sa'yo, ba't ka pa pumunta rito? Meron na kami dito. Alam nyo, sa Bacolod, Bacolod City alone, City of Bacolod, has 400 Baptist churches. Ilan ang Baptist sa Lawag City? 15. Nag-aaway-away pa. Kanya-kanya. Paano natin maabot ang Lawag City? How can we influence the mayor, the vice mayor? There are so many schools, bangko. Oh, unti-unti nagbo-boom ang Lawag City. Malapit nang matapos yung dating Dapayan. That will be a business hub, business center in Lawag City. Anong ginagawa ng mga church? Wala. Ang mga Kristiyano, kontento lang na mag-attend. Absent pa, on and off pa. Mga kapatid, kung meron dapat pinakaaktibo na institusyon sa bawat lugar, hindi ang munisipyo, hindi ang eskwelahan, hindi ang mga negosyo, ang dapat pinakaaktibo na gawain sa bawat syudad at munisipalidad ay ang church ng Panginoon na kung saan kabilang ka at kabilang ako roon. But why the church is dying? Why many Christians are dying? Why? Because they don't have a renewed vision. Time passes, ano ang dala mong espiritu? Hatred. How can God use your life? Time passes, ano ang dala mong espiritu? Jealousy. Envy. Ibang tinitignan mo eh.
Nakita mo mga kababatch mo, nag-reunion kayo, mayayaman na sila, suddenly, yun ang naging vision mo. Tapatan mo sila. How can you move forward with that mind? Christians, let's wake up! Amen ba? Oh, doon sa Bacolod, I mentioned 400 Baptist churches. Can you imagine? Sa isang barangay lang, there are 3 or 4 Baptist churches, isang barangay. Halimbawa, nandito ka, pupunta ka sa ibang crossing, may Baptist na naman doon. Doon sa kabilang crossing, may Baptist na naman. Doon lang sa Haro, Iloilo, barangay na pinakasikat sa buong Iloilo City. 4 ang malalaking Baptist doon. Pastor Rick Martin, 1.5 ang attendance. Yung First Baptist doon, 300 ang attendance. Yung CPU, mayroong University Church, 4 hanggang 500 ang attendance. Lumipat ka sa ibang crossing, nandun ang opisina ng Conservative Baptist of the Philippines. Lumipat ka ron, mayroong Legacy Baptist Church, 5 ang Baptist na malalaki. Isang barangay yon. Well saturated dito sa Ilocos Norte. Kaya nga, the list, listen, the list, amoy ka na sound the list, ti kabasitan ko mga ma-accomplish tayo nga para ti Apo. 1 family per barangay. Sa kanila, 3 simbahan, 4 na simbahan ng Baptist sa isang barangay. The least that we can do is 1 family sa isang barangay. Kaya yung iba sa inyong taga-Kurukor, lumipat na kayo sa ibang barangay para may Baptist doon. Eto mga kapatid, nakakalungkot na sitwasyon ng mga gawain ng Diyos. Ano yung nakakalungkot na yon? The list, sana, 1 family per barangay, hindi kaya. Kung may pamilya man ng Baptist sa barangay na yan, unfaithful pa. Nakakalungkot, di ba? Kaya mga kapatid, simulan natin. Una, tayo na mga Baptist na nandyan sa barangay, maging faithful tayo sa Panginoon. At kung nasa barangay kayo, pray for your neighbors that they will get saved. Pray for your relatives. Mga kapatid, huwag lang kayong nakatingin sa akin. You take this into your heart. Renew your vision. Oh. Amen po ba? Kaya kayo binigyan ng Panginoon ng mga sasakyan para maisakay nyo yung mga kapitbahay nyo papunta sa church. Oh. Pasukin, ilan ang municipality, ilan ang town? Cagayan. Cagayan has 28 municipalities. 1 city, Tugigaraw. Oh, ilan ang ating HBBC doon? Meron tayong Sanchez, Claveria, Lasam, Apari. 4. Ilan ang municipalities? 28. Kung ang goal kahit man lang sa buong Pilipinas o kahit sa buong Northern Luzon, may isang Baptist sa bawat barangay. Nakikinig ba kayo mga kapatid? Oh. I hope the Lord will touch your heart today and pray and say, Lord God, use us. Oh. Sinong taga-Pipias? Ayan oh, praise God. Buti na lang, nagbalik yung mga taga-Pipias natin. Oh. Taganat ba? Marami yung taganat ba natin? Amen? Oh, you see? Kahit man lang sa Australia, oh, yung mga taga-Australia, ipakita mo. Ilan ang probinsya sa Australia? Hindi nyo alam. 8. Based kay Google. 8 ang probinsya sa Australia. Kayo ay nasa isang probinsya, Queensland. Tama? The province or the state is Queensland. Tama ba ako? Oh. And your capital city is Brisbane. Nandun sila sa Brisbane. 8 ang probinsya sa Australia.
Spiritual poverty, walang mga Baptist. Kaya kayo, pagdating ng araw, magsimula kayo doon sa, ano yon? Sa may, ano ba yung sentro dyan? Sydney. Sydney. Australia. Oh, naunawaan nyo? I'm just thankful to God, sinimulan na nilang mag-distribute ng mga gospel tracts. Okay? Oh. Kaya, alam nyo itong aming trip sa Bacolod, sa Iloilo, sa Davao, tumatawa lang kami ni Pastor Jun eh. Sabi namin, biro mo rito? Sa isang barangay, 3 ang Baptist. Tinanong ko yung mga pastor eh. Sabi ko, Pastor, kumusta naman ang relasyon? Parang sa Takuling, sa Bacolod, si Pastor Arsaga. Sabi ko, Pastor, ilang kayong Baptist dito sa barangay? 4. Kumusta ang relasyon nyo? Okay naman. We're in fellowship with the pastors here. Tumatawa lang kami ni Pastor Jun. Dahil doon, isang barangay, 4 na Baptist, dito sa Ilocos, 1 town, isang Baptist, doon pa sa malayo. Not to put it down. But the thing is this, ang pinapakita ko sa inyo, there is so much we can accomplish for God. Oh. Amen? So let's do what we can for the Lord. Hangatil tilad at makitkita yo, amuyo, uray deta lang umay agatent, ijay batak, ti umay yu ubraan ti Domingo ti Malem. Maturog lat ubrayo kakabsat. Anyamatan. Kasano trigat na ayati mang encourage kada kayo nga miyembro. Dito'y bakara. Adalugan nyo, di kayo makaumay batak. No agpasyar kayo, pagudpod, kurimaw, nagkaadayo, makadanong kaibigan, deta trabaho ti Apo, di kayo umay, maturog ka, kasano malangang kakabsat. Alam mo kung bakit? Wala kang vision. Oh. Sana ngayong hapon, kayong mga members dito sa Bakara, sumama kayo doon sa ating ministry sa Paway at Batak. Dalhin nyo ang mga sasakyan ninyo para isa kayong mga members na walang sasakyan. Pastor June will challenge us. Alam ko, God has prepared something in His heart to encourage us. Habang kami, may service naman sa Lawag mamayang hapon. Kayong mga taga-Lawag, stay there. We have a service after lunch. Amen? Umay kayo kakabsat. Para ti Apo detoy. Oh, I encourage you, renew your vision. Parents, what is our vision for our children? Sino dito ti parents? Itayag naman ti ima na. O lahat ng parents, itaas ang kamay. Very good. Ano ang vision nyo para sa inyong mga anak? Oh, pag wala kayong vision dyan, kukunin ng barkada yan. Kukunin, lalamunin sila ng extracurricular activities yan. Alam nyo ba, tama na sana yung nag-aaral kayo eh. May mga extracurricular activities pa kayo. Tuloy, wala kayong time sa church. Hindi kayo maka-involve sa ministry. Anong vision nyo? Are you with me? Oh, you see that? As parents, our vision for our children is they should be involved in the ministry. Praise God, meron tayong children's choir. Oh, kayo namang mga parents ng children's choir, kailangan sa puso nyo, you should be happy and excited na yung mga anak nyo involved sa choir. Ayan, si Kirk, kahit nandun ako sa Rojas, nandun kami sa Bacolod, sa Iloilo, sabi niya sa akin, Dad, Tuesday ngayon, I need to submit my practice. O sige anak, video, mag-practice ka, record. Sisend ko yan sa GC. Huwebes. Oh, pinasyal kami ng pastor. Gabi na kami dumating. Sabi niya, Dad, hindi pa ako naka-record ng practice. O sige anak, mag-record ka ng practice mo. Record kami ng practice namin. Oh, di ba? Kaya, you know, picture kami, record kami. Sinend ko na naman yan. 2 weeks. Kaya kayo mga parents, kung merong dapat sinusuportahan nyo ang inyong mga anak,
yung kanilang involvement sa gawain ng Diyos. Vision. Oh, mga kapatid, huwag niyong hayaan na lamunin tayo ng worldly ambition sa ating mga pamilya. Amen po ba? Oh, so we have 3 services this afternoon. We have our service in Batak Paway. Pumunta kayo. Nang runa da kay ngayang people, awam mo't latob ubrayo kakabsat. Ay po. Da kay nga naganak kayang people ti anak yo, nakukunyo kakabsat. Perming agwingiwing ti apo nga makakita't kasasaad tayo. Hello? Abos kasto yung adot agbabackslide nga Kristiyano, papatay ti churches. Hello? Oh, kaya may matakpaway tayo mamayang hapon. May service tayo sa Lawag mamayang hapon. May service pa tayo sa Sanchez Mira. Pastor Dennis will go and preach to our people in Sanchez Mira mamayang hapon. Amen? Mga kapatid, let us go forward with the renewed vision. Doon muna ako magtatapos. Ituloy ko na lang next time. I'd like to close with this. Renew your commitment to God. Amen? Oh, eto kahit man lang dito, sa bagay na to, yung pag-attend nyo ng mga church services. Nakikinig ba kayong lahat? No excuse. Kung na akong siksika lang arot, may baptist ka deta barangayan. Awampay ti makita kakabsat nga kinaaktibom nga para ti ministry. Hello? Oh, lahat dapat tayong mga tatay, let's encourage our family to be here on Wednesday night. Nakaka-bless yung itong si Nandito ka ba? Si Erwin at Renely? Nandito kayo? Asan kayo? Ayan, si Erwin. Oh, nasan si Renely? Ayan. Oh, tumayo ka, Renely. Oh, i-video mo. Oh, kayong mga nanonood, ito si Renely, teacher siya sa Pasyukan. Permanent ka na? Oh. Alam nyo naman, ang teacher sa elementary. Pero by the grace of God, ang family na ito, especially Renely, umay makipagdalos diti kapilya ti Sabado. Mestra, hangka agarte-arte, no isut ministry nga available nga pakatulungam. Hamukong ko na nga mestra aksadjay, dagiti ubing ko tagdaldalo, siya kat agdalos ti kapilyan. Kat no isut available ang ministry nga paka-involvam. Ang punto ko, kayong mga walang involvement, humanap kayo ng involvement nyo. Ayan Kwinento sa akin, amuyo, tapno laang makatulong ka no kakabsat nga umay agdalos. Choir pa yan eh. Choir member. Kumanta ka sa choir, di ba? Oh. Tulungan nila kayo ng aglaba, tibigat ti Sabado. Mga lakay. Hanaman nga tulungan ng aglaba, in any way. Apay, wala ta mother, teacher, at the church ti balay. So para siya makatulong, makapag-involve sa ministry, tulungan nila kayo na. Tapno di asawa na maubra na di ministry na ti church. So nga, datayo nga husband, no, the involvement na giti misis tayo, tulungan tayo idan. And vice versa. Da kayo umot nga misis, no, at the ministry nila kayo ti church, tulungan yun tapnon iti kasta, maubra na di ministry ti church. Pero alam mo, mga kapatid, dedication yan. How I pray, amin na Kristiyano kasta. Wednesday night prayer meeting, nandito yung family. Oh, tilahan damaten daran ng di Sunday afternoon, agatin kay ton. Di Sunday afternoon. Amen ba? No excuse. Alam mo ang talagang issue dito, hindi yung malayong lugar, hindi yung busy ako. Ang tanong talaga dito, may pag-ibig ka ba sa Panginoon at sa kanyang ministry? Umupo ka na. Alam nyo, challengein ko kayo ha. Kasi ang dami-dami nating mga dahilan eh.
Na-meet namin si Doc Jesalba doon sa kanyang bahay. Kwento niya sa amin, meron silang membro sa katipunan, stewardess. Ang rota ng eroplano niya, Hong Kong, Manila, back and forth. Dumarating yung eroplano niya sa Clark ng 3:00 ng madaling araw ng Sabado. And she will fly to Cebu. Dumarating yung eroplano sa Cebu, 5 o'clock. At ginagawa niya yan every week. Bakit? Dahil meron siyang extension class sa mga bata sa Cebu. Every Saturday. Da kayo nga adutras rason na, DJ ti kasarita yung kakabsat. Akalain mo yan? Alam mo kung bakit wala kang involvement sa ministry? Wala kang pag-ibig sa ministry. Wala kang pag-ibig sa Panginoon. Are you following? Grabe yun, nakapangasawa ng pastor. Oh, kaya sabi ni Dr. Salva, I miss that lady when she married the pastor. Siyempre, dinala na siya ng pastor sa mission field. Wala na eh. Agasam di jay, 3:00, agapukat Hong Kong, nag-serve ka ta aeroplano, nag-change plane ka, nagsimangput ka Cebu, nagbihis ka, 7:00, nandun ka na sa prayer assembly, 8 o'clock, nandun ka sa area mo, nagsusoul winning, nagdi-disciple. Stewardess. Mga kapatid, yan ang ganyang klaseng commitment at dedication sa ministry na kailangan natin sa mga panahong ito. So let's move forward with a renewed vision, with a renewed commitment for the glory of God. Tumayo tayong lahat. Let's all stand together. Dear Lord, thank you so much for the opportunity of celebrating the 9th anniversary of HBBC Lawag. And God, I pray that as I extend the invitation right now, upang ang iyong mga anak ay lumapit sa altar, and so that they will renew their commitment and dedication para sa inyong gawain. I pray, dear Lord, that we will come forward today and, Lord, renew our commitment to you. As every head be bowed and every eye be closed. Kinausap ka ba ng Panginoon sa message ngayong umaga? Say amen. Did the Lord speak to you about your commitment today? Pakonti ng pakonti ang commitment mo sa church. Dati 3 services ka, ngayon 2 services na lang. Ngayon, iisa na lang. Ano na kaya? Ang may anat sumarunupay nga tanga maikat king ka na commitment mo di church. Tithes mo, inconsistent na. First fruit mo, wala na. Ano pa kaya? Ano pa kaya? Ang unti-unting mawawala sa'yo na commitment sa gawain ng Panginoon. Mga kapatid, we should go forward with a renewed vision and with a renewed commitment. If God spoke to your heart this morning, would you come forward at the altar? Lumapit ka rito. Kung hindi mo kayang mag-kneel down, tumayo ka lang, but you have to come forward. Even those in the sanctuary, I want to see Lawag, the members go to the front and renew your commitment. And let us pray together that by the grace of God, there will be a Baptist family in every barangay in the whole of Ilocos Norte. Would you come forward this morning? Come on, come forward. Dito sa taas. Dito kayo sa taas. Come on. Para may lugar dyan sa baba. Thank you so much, Lord, for this morning. Lord, thank you for the challenge and the encouragement, inspiring us, dear God, that as we move forward as a church and as your people, we would move forward with a renewed vision and a renewed commitment. Panginoon, tulungan mo ang bawat isa sa amin
na itong mga commitment namin sa iyo ay hindi pa konti ng pakunti, kundi adadapay apo nga umunag kan umado. And that you enable us, dear God, because we have many problems and trials, and we have many battles we are facing every day. And I pray that we would experience your empowering grace, conquering our fears, our doubts, our discouragements, our weaknesses, and help us to serve you with joy and excitement, with enthusiasm and zeal. Lord, close our eyes na hindi namin makita ang mga bagay ng mundo, kundi ang makita namin ay ang mga kaluluwa at ang opportunity na magamit mo ang aming buhay sa ministry. I pray that every father, every mother, young people in this church will be a servant and a minister. In Jesus' name we pray. Amen.